komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Afternoon edition. Action Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Aksyon Radio Philippines Dollar Time at 5. Yes, mayag nga hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang ato sini nga mga aksyon tagparabatis sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Iloilo, Guimaras, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa kutob malabutan sa atong sining nga broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation. Sa kinanta liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato siningan news team sa pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report karon nga hapon, mga balita nga inyo mabasahan sa pagdamanaan lokal buwas. Una, mabatian sa pagpakalagad inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation. Petsa 7. Bulan sa Agosto sa tuig 2020. Opdan kita sa ato sini nga mga technical partner diri sa studio A. Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Nelmar Madera. Opo diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad Samago si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa siringa palatuntunan Action Report Afternoon Edition Loverboy Action Marlon Hinovea. Patinan kagtandaan basta Biyernes kon hapon kita temporaryo magauyat sa Iatruno hasta kita lasay sa koraban si Aksyon Eric Magbanwa. Mabulubog na ang hapon karon. Bangod nga may porsyon sa aton sini nga Bacolod. Nagagulugalo. May pagtupa kung kaysa sang tulotalithi. Hindi mo gid mapaiway kung kaysa nagabubo man ang ulan nga gulpi lang magunta. Sa aton nga mga motorista nga nagabiyahe pa, extra lang nga paghalong sa mga balay nga naga-istar sa idalom sang Taytay. Mga balay nga naga-istar sa paghigaron sa aton nga suba. Mga balay nga naga-istar sa paghigaron sa aton nga baybayon. Extra man nga paghalong sa mga balay nga naga-istar sa mga bulobanglid, mga pulopilas. Extra man nga paghalong likaw sa ginatawag nga landslide. Labi kaglabaw sa tanan. Extra nga paghalong sa COVID-19. Nagataas na ang aton kaso. Hindi na maintindihan kag hindi na mapaktan. May mga biktima nga nagatuhaw nga imo lang kun kaisa makibot mabalitaan. Ining pinakaulihi nga kaso ho, mag-asawagid sa barangay 14 or 13. Mag-asawagid dya. Positibo nga may COVID-19.
Worst kay ang asawa nga busong, mayo lang kay ang bata negatibo pero gin pa-swab test liwat. Kaya doon nagkasuspitso nga base positibo man ang ginabuso nga bata. Amo na subong kadasig magsaka ang numero sang mga biktima sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Amo na nga ti no less than ang atong siling station manager nag-ayo gidiri sa aton bilog nga puwersa sang Action Radio starting today. Standard operating procedure, sok-sok gid kamo, face mask. Amo na nga dapat kita nga mga pumuluyo maghalong na. Kung si Vice Mayor Erced Pamilyaran pa, updanta sang hugot nga pagpagamuyo. Kung may mga ginabatsyag kamo dira sa lawas nyo, nga daw may kaangay kag kaanggid sang sintomas sang COVID-19, please, hindi kamo magkahadlok. Please, hindi kamo magkahuya. Pabalagid ang inyo natungdan nga mga purok official, natungdan ninyo nga mga barangay official, or if not, ang natungdan ninyo nga mga city official. Amo lang na ang aton nga mapabangabay sa aton nga mga pumuluyo sa Bacolod kag probinsya. Kung wala malanggid importante nga kantuan, pahimuyong nalanta sa aton balay. Kaway takabalo ang ginasugata naton, isa na to gali sa contact trace. I mean, isa na to gali sa ginapangita. Nga imo gali nasugata. Kaya ikaw nagbakalang sa pagkaon. Ato galing na istorya mo, isa gali to sa ginapangita, kag gina-contact trace. Imo na lang mabalaan, kasi Juan de la Cruz gali, nga na istorya mo sa kapihan, uy, nagpositive ta na sa COVID-19. Amo na ang kululbaan. Amo na nga kung wala malaka mo sa importante, nga hilikoton sa inyo puluyan, mas pakabayuhan na lang nga magpahimuyong magpahuway sa mga kag magpalumot. Ang papati ang aton nga mga city official sa Bacolod, nga mga kapoy na mo man ang aton nga mga taga City Health Office, taga DSSD, mga BHERTS naton, even ang aton mga barangay official. Si Kapitan Miares gani sa barangay Banago, nag-self-quarantine man. Proti, mayaman kay sa nagpa-test siya, negative siya sa COVID. Pero tapos so naging iya 14 days quarantine. Wala niya pili sa buong yung COVID. Bata, tigulang, matambok, maniwang. Worst, kung mahina ang imo sining immune system, baldabid kagid. Kay ikaw gid ang iya unahon, atakihon, kag sudlan. Di ko may mga pulo-pundo ka na sa lawas pagkabalatian. Dara kagid niya atakihon. Kaya mga buluka ang balatian sa lawas mo. I-charge sa dati mga balatian ang pundo. Plus sumulod ang virus kasi COVID. Patay kang bata ka.
Halong-halong ha, halong. Health is wealth, siling nila. Pero kinahanglan, hindi lang magsalig. Kay damo na nagbulusong sa sobra nga pasalig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:20 na. Hoy, na ano mga bulabalita, kabantayan ninyo, gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters. Balita sa Kapitolyo Provincial. Bantayan ang report ni Action L. Dinaboso. Ikaduwa nga COVID-19 related death na record sa siyudad sang Bago. Pasyente na patay sa isa kadlaw matapos nagwa nga negatibo siya sa repeat test. Bantayan man ang balita ni Action Art Tayhupon. Dalaw niya temporaryo ang report live sa City Hall. Dokumento nga magabulig para sa pag-reconcile sa kantidad nga balayran sang PhilHealth sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ginapaabot ni Congressman Greg Gasataya. Ano yung mga bulabalita sa National Presidente Duterte ginmando ang pagtukod sang task force nga magatutok sa investigasyon sang anomalya sa PhilHealth. Sa Piyakabayan Foreign Secretary Locsin ginmando nga imbestigahan ining report sa presensya sang China Survey Chef sa Philippine Exclusive Economic Zone. Ang China, ni ba ito gawaslik po? Dahil man nibla mo. Kung di ba ang ginakakoy kaga ginatoy-toyan sang aton presidente doon naga pinagusto na sila ilaya. Ning budlay kumisaw. DOH nagklaro Agosto 10 gapetsa para sa clinical trials sa Abigam para sa COVID-19 hindi pa final. Sa Piyakabayan Malacanang ginpangwelala ang report nga ang Pilipinas may mataas ka kaso sa COVID-19 ikumparar sa Indonesia. Para ganin sa kondo hindi nini dapat pa nga istoryahan kag diskusyonan. Hindi na lang tayo magatutok sa pwede ta mahimo kag ang madugang ta nga mahimo pataas-taas kaso panubo-nubo kaso COVID. Hindi na ninyo pagdiskusyon na kag halaka hatag sa mga information kay ang ato niya dapat importante ang balam kung paano taga mapanubo ang aton kaso di na dapat diskusyonan pa di itaas biit nubo ang importante mapabakod taya ang depensa naton para hindi maglala ang sitwasyon sa aton pungsod Pilipinas. Ayos, Action Radio Philippines na tayo para 5:24 when we come back. Sa atong pagbalik, ang report ni Action Eding, Action Art. For the meantime, sa ilo tayo sa atong sininga Patrol 2. Sa atong sininga Crosswind Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod, ibaluon ta. Pagi sa report ni Action John Diaz. Pang Friday, back to back kay Action Nino Bugina. Baluon ta sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa traffic report ni Action John
John, good afternoon. John, please come in. May nga ko nagsunarek, may hapon na sa tuntanan nga mga kaakson at of course, napatol sa hapon, padahin kita naglabiyo sa pila ka mga dalanon sa palibot sa Surad ng Bacolod. Sini nga hapon, napatulari kami along area sa nga biis sa kinodrive at sunarek. Ano, nagaturo talitay naman ako, magulo ko naman ato nga kalangitan. Jesus. Ang sadya ni mga simple magtulong-pitsingo na naman sa sunarek, no? Gani, man. Magtulong si Poon. Pero ang hambag na ni Papang Nixon Tahong, Ay, si Papa Nixon subong gali, no? oo, Friday Kay street ni Papang nasubong. Oo, bukas pa na sa Mapulupaway. Sabado, iya mang yapon duty. Hindi mapaway na sa buwas. Buwas gili Sabado, si action ninyo. O, mabalik naman sa pagka-Domingo, dayon. Okay. May changes sa tagali. Oo, po, sila hindi tayo yun. Yung nga paway, kay kadelikado, kakabudlay, kung magtayo yun, paway ta. Gani E, possible man. matayo na sa paway. Pura palayo lang, no? Anyway, karoon nga hapon, mga kakson, ari kami dali sa may base sa kinodrive, karamo sa mga salakyano, karabanan ginagsunod pa pauli blas sa may north na portion sa syudad. Ang ruta o kunabi ang pila sa mga salakyan gikan sa may provincial capital Laguna nga ruta sunod nagpadulong diri north nga portion sa syudad. Malabalaba man karon nga hapon. Action direct. Kung makita natin, diri, ang mga kabala, yung mga pribado nga salakyan, private, may mga jeep man nga nagabiyahe, pero doon ka jutay, nagigdan na action direct na jeep nga nagabiyahe. Mas madamo ang mga pribado kag mga taxi. No, amo gid siguro basta magamog ganing panahon, nga daw medyo maulan-ulanon, basta maghapon na sa niyo. Ang iban nagidman nga mataxi na lang para at least masapo sa ila, kaga diretso straight mismo sa pertahan o kung gate sa ila balay, dito na sa idulong sa mga salakyan. Kaga, diri man nakita naton, like for example, abi, sa area mga kakson sa nga Banggalasal kay ang traffic light nagagana nga daan. Tikon once yung functioning ng traffic light sa mga intersection point, mas maapos ini parang dasig lang movement sa mga salakyan. Kung compared mo kung traffic enforcer diri sa isa ka intersection sa piyak traffic light sa nantikis hindi magsanto, no? So, naman pagsunod muna ang pila ka mga bintaha kung nagagana ang traffic light sa palibot sa syudad. Wala ginaman sa mga bulbugat din nga moderate to heavy or bumper to bumper, abi, nga dalagan sa traffic ko, kung mga manageable lang, flowing ang dalagan sa traffic ko, mga ka-aksyon. Sa pila ka mamayor nga madalanon. Like dira sa may Burgos Circumference Road, sini nga po, dito nakarabayan patrol from Bacolod City Government Center, nag-usoy kita sa Circumference Road. Ang amon ginublaya, di ato mga kakso, wala kami dali nag-left turn sa may Burgos Circumference Road. Dumiretso kami labot mga kakson sa may home site na area. May lulot sana dira nga po, hindi sila kaliko pa wala. And then kung naila direksyon bla, it's either padulong Barangay Villamonte or area mga kakson diri sa base sa kinodrive. So dira kami nagliko pa wala para dire-diretso ang biyahe. Kaya dira mga kakson diri. O nyo lang kung nagkapakadulong ka mo north nga direksyon sa syudad para makita nyo nga may arag di pwede likuan nga dalan mga kakson. Dire-diretso lang. Sa bangga home site, pwede makabudla ka left turn ka mo pa balupo lang po. So may CL Monteribano Avenue mga kakson. So pwede lang ang lugar, hindi mo ginawa sila kabugat ang dalagan siyang trapiko karon nga hapon. Na-istorya nato na sinarek kay nagalambiyong blanang kalibot ang katapos sa Provincial Highway Patrol Group o HPG sa pagpamuno ni Police Captain Novelito Mariano. Ang ambag din si Mariano, in terms sa issue sa barrier na ginatawag aksyonerek, ginapasugtan naman lang ko nila nga makaangkasanay, basta sila ang nag-operate ginapasugtan nila nga kung nag-aangkasanay, magpamilya, buti nga magutod ka mo, nanay mo, o kung ang bata mo nakaangkas dira, living partner ka mo, basta sa isa na ka mo kabalay nagapauli. Pag may pruweba, gikan sa barangay. Di ba sugtanan nila? Importante nga may ara barrier sa tunga nga nabutang. Kung wala barrier, hindi kita allowed. Basta makita nga mo nila, nag-aangkasanay, wala ka mo barrier, tikita ka mo nila, action direct. Okay. Pero kung may barrier, kagi pamangkot ka mo, magano ka mga duwa, mo iloy ko na sa, or bata ko na sa, atagan niya ka action direct, drasang pruweba, abi, pwede nila nagpasugtan din na sa mga otoridad, particularmente na sa Negros Occidental Provincial Highway Patrol Unit. Actually, ang Balderin sa Mariano, ano naman pag itsindi naman na namon sa mga pumuluyo, kay ibig dito sa Metro Manila, ginapasugtan na sa mga otoridad. Importante lang, make sure nila nga may certification, kasi may baka matuod, di ka naman sa may barangay action ereka.
Ang ginublasubong sa HPG, itan nila nato nagalambiyong sa mga terminal, ang mga toda, nila o mga mga tricycad, mga jeepney, mga terminal, so ginakatuan nila, ginapanumdom sa panibagong kamando na mandikan sa nasyonal, inipagsuksok sa face shield actionary na kinanglanon din. Di wala man sila requirement dito na nung standard dapat yung face shield ang suksukon for now. Di wala man official mandogid o kunabi official na direktiba nga dapat ang disenyo sa face shield na mo giniho. Hindi pa naman pilit ng mga kaksulaton kay tandaan ang face shield na ipuno-preso man gamay. Mahal na naman, no? May na presyo nga dalagan de 5 to 20 pesos, may 40 taon man, may 50 taon ang pinakamahal na lang 80 pesos, no? Ano ba, si Sir Okong Police Captain Nicolito Mariano ang kakamuno sa Negros Occidental Provincial Highway Patrol Unit. Balik po yung covered spot area, for example, dito po sa Bacolod, sir. Kamusta naman po yung observation niya, sir? Dito sa Bacolod, sir. So far, sir, ano pa yun, parang okay pa naman, sir. Pero magkano tayo sa nag-iisip kami sa mga capital sa mga process sa mga tricycle. Okay naman yung suwara natin. Mabili man natin, sir. Meron na naman tayo yung sa patient. Oo nga po. Itong mandatory yung pagsatot ng patient. Meron na naman yung mga pagkatsi ko na mga sasakyan. Pati pa yung mga consider yung mga sumasakay. Na mag-lot na kami. So, yun kasi yung ulit na mo sa mga ibig sabihin po, gawin po yung information dissemination na ginagawa nito, sir. Continuous na rin yung information natin basta po may pulo sa mga tingoli ng mga bagong memorandum, mga bagong mga para po sa mga pagkatipong mga sasakyan tungkol natin bago tayo mag-implement po na patay. Oo, kung bibigyan po natin, sir, di pa po umiinit itong barrier, sir, no? So, ilang araw pa lang. Yung sa barrier, sir, medyo nagtayo tayo. Yung sa Manila, sir, yun na sila naging magsawa. Basta umuwi sa mga sir, basta pag-ibig o sila. Basta meron sila sa naging sa barangay na umuwi sa isang bahay. So, dito po, pa rin yung sa barangay, sir, kailangan may barangay pa rin. Sir, dito po sa Negros, at dito po yun, sir, na kahit basta po ng bahay. Pero kasama kasi yung bahay, pero pinapayagan na rin natin siya. Okay. Muli na tayo magkakalig sa kung hindi naman kasi naman kailangan pa rin pero actually, diba yan si Police Captain Nicolito Mariano ang nagpamuno sa Negros Occidental Provincial Highway Patrol Unit, isa sa mga operating unit na may nagpandako public o wala barrier kan sa masimbol ko mga motorsiklo. Diba magali dyan kayo nagatamos na gali isang konsuelo gali kag akuan na gamay nga pag-inchindi. Yes, actually kaya ang balde gali sa Mariano. So kung nga panahon kung kaysa in terms of transportation mas tilion sa kanaman nga may ara sila direct nga ila personal bla nga salakyan. Kaya yung part na sa ilang preventive measures agud hindi sila matapikan sa baritian kaya may kahangawa ang iban nga kung magsakay sa mga pasero na jeepney basi manaplan sila sa nabalatian. So isa man ilan siguro ka pa pamagi para palang ano na lang pag-itsindi sa mga kakso na panakso na rin. Gani ba naman ka tiba bulabudlay mga tikika ka magmulta ka? Yes, amo man na gani. Di ba kaya na lang akin subong nagatag sila pa konsuelo sa mga pumuluyo, no? Gani. Kaya naman ang sitwasyon karon sa dalaga sa trapiko ang patulari kita sa area naman sa Barangay 1, ginauso naton ang dalan sa Nuan mga kaaksyon. Ini nga dalaga sa trapiko ang sa gihapon bugos man ginadulong sa inyo sa Dr. Alpes Green Coffee. Ang Dr. Alpes Green Coffee mga kaaksyon produkto
San Catherine, wala man siyang preservative kagalang certified. 100% natural, 100% organic, nagalimpyo sa aton kolon, nagabulig man pa-apik sa memorya. Nakapang-apik ka na, healthy ka pa. Mag-inausong Dr. Apis Green Coffee, mga ka-aksyon. Sa patrolang talibot sa mga aksyon John Diaz, una sa patuloy sa aksyon. Salamat Giraksyon John Diaz sa live report sa Patrol 2. Ako sa Crosswind Patrol at mga galing piloto sa buong si Action Papang Nixon Tahon. Sabi ko si ninyo Bugina. Buwas gali si Action ninyo. Balikan talaga sa Action dyan pag may time. Sa natipon niya sining nga mga report sa paglibot-libot niya sa pila ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Mga po nila sa kay Miss Joanne Tan sa area sang Barangay Sumag. Monitor sa aton sa live streaming si Miss Joanne Tan. Mga hapon nila sa mga Tan family sa syudad sang or rather sa Barangay Sumag. Bienvenido Andales ngayong hapon kay Jocelyn Partidas, kay Clarito Hina Niban mayong hapon, kay Gilo Labonetti Daha mayong hapon man. When we come back sa ato sining nga pagbalik report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Nakatapos lang sa ato sining importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya. May Cisco sa... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga,
mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatili. Afternoon edition. Balik diri sa ato siring nga pagpangalaga. This time we check na mga report na hagika sa ato siring nga mga patrol unit na reporters. Unahon ta report live gikan sa Kapitolyo Provincial Action Ed de Naboso. Standby Action Arta. Ikaduha nga COVID-19 related death na record sa siyudad sang Bago. Pasyente na patay sa isa kadlaw matapos nga nagwa nga negatibo siya sa repeat test. Ari si Action Ed de Naboso. Live report. Balita. Gikan sa Kapitolyo Provincial, gimbuslan niya si Loverboy Action Marlon Hinovea. Kay pang Friday, ga recharge man si Loverboy. Kaya kung na din nagabulos, trono ya. Kung Martes, sa gabi, siya man gabulos sa trono ko. Action Rider, may hapon na please come in. Action Eric din kumpirmar sa mga bago staff test nga nagwa na negatibo ang resulta sa ilat COVID-19 patient. Isa ka adlaw ang test ini nga mapatay.
So kay Nurse Siander Rasquillo, Planning Section Chief. Okay, dali lang kay kadula-dulang signal mo, Action Eden, din ka nga parte sang Bacolod. Action Eden, please come back. Okay, Action Eric. Go ahead. Nurse Siander Rasquillo, Planning Section Chief sang Bago CHO, ang 38 anyos nga lalaki nga may heart problem. Ang isa ka locally stranded individual gikan sa Manila, ang nag-abot ini siya sa syudad sa tong Hunyo 21 kag Hunyo 23 ang nagpa-admit ini sa hospital kag nagpa-swab test. Hunyo 30 naibaluan nga nagpositibo siya sa COVID-19, rason nga ginpaidalom sa swab test ang iya sining nga iloy nga may flu-like symptoms sa tong Hulyo 2. Hulyo 11 ang nagpositibo man sa virus ang iya 58 anyos nga iloy, apang nagnegatibo na sa tong Hulyo 26 kag gindeklarar sa DOH nga recovered. Palayag ni Rasquillo nga nagwa ang resulta sa repeat test sa 38 anyos nga pasyente sa tong Agosto 1 apang napatay sa tong Agosto 2 nga natalana na kuntani i-discharge ini sa hospital sa amuman nga adlaw. Tinuod kay Rasquillo base sa mandat sa DOH sa pihak nga nagnegatibo ini sa repeat test, makabig sa gihapon nga COVID-related death ang natabo sa pasyente. Kagatiyak siya na Eric ang 38 anyos na pasyente ang ikaduha nga COVID-19 death sa Negros Occidental. Madumduman, una nga napatay ang 77 anyos na kapitan sang barko sa syudad sang San Carlos. Actually, Action Eric, ang pinaka-latest nga record sa napatay sa COVID-19 diri sa Negros Occidental. Among na-record sa tong Miyerkules nga residente sang syudad sang Silay. Nagapakig-angot pa kita karon kay Mayor Mark Golesman ukon sa CHO sang Silay, Action Eric, para sa background man sang pasyente nga napatay sinilang nga Miyerkules. So in total, 3 na, Action Eric ang na-record nga patay diri naman sa Negros Occidental. Kag bagugid lamang may data kita nga gid-send man nga may 591 na kakaso sa COVID-19 sa Negros Occidental as of August 6, Action Eric, ukon kahapon nga adlaw, may na-record nga ang pinakadamo, Action Eric, nga na-record na COVID-19 patient among sa Bago, nga may 45 ka COVID-19 patients. Kag ang pinakadutay, Action Eric, nga na-record amo ang sa Don Salvador Benedicto nga may 2 ka kaso sang COVID-19. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Ida Naboso. Una sa Balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Action Ida Naboso report live gikan sa Kapitolyo Provincial sa Ilohan Takaton siling New Government Center. Balita gikan sa City Hall with Action Art Tayhupon. Dokumento nga magabulig para pag-reconcile sa kantidad kabalayaran sa PhilHealth sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, ginapaabot ni Congressman Greg Gasataya. I-check tangining report kompletong detalye. Report gikan kay Action Art Tayhupon. Action Art, good afternoon. Please come in. May aporasyon Eric nakapadala na ginman siyang reply ang pamuan siyang PhilHealth kasunod siyang ginapadala ng communication ni Congressman Greg Gasataya siyang Long District na siya din nag-request mo na siyang paglaro matapos na may ara siyang obligasyon ini sila nga siya din ginasukot sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga in-return siyang milyon ka pesos. Now, ang latest update, although siling nagkanin ni Congressman Greg niya uli, na lang ko yan na pamalo sang ila siling nga reply kay umasuna pa sila nga nagsabat sa media sang nagpamalo sang ila siling reply. Pero subong Action Eric ang ginahimo sang tatapan ni Kong Greg. Gina-osisa niya karon kay may araman dokumento kay kaban niya ining ginpadayag niya nga kantidad or figure halin man sa kay Dr. Julius Trilon lang sa Hospital sang Corazon Locsin na mo siling niya nga ang basis kuya
parayag man ni Dr. Julius Drilon. Naman na ganin siling niya nga subong si Dr. Drilon ginapreparan man ining mga dokumento nga pamatuod sa PhilHealth nga tingil obligasyon dako mo nga kung mabayaran kung tani ini magamit man ma-utilize sa hospital sa ila operation, especially sa sining tempo sang krisis. Saring parayag ni Congressman Greg Desataya. Una pa sila nag-reply sa media sa aton. No? But nevertheless, deny nila nga may utang ang PhilHealth sa Corazon Locsin na 134.6 million. Okay. No, muna-una nila. And then secondly, namangkot sila sa aton kung sino ang aton source sining 134.6 million. Okay. No, but din klaro ta sa ila nga sa sulat nga ginpadala ko sa kay PhilHealth President Morales. Na klaro gid dito nga atong source na nagambal sa 134.6 million ang Chief of Hospital sa Corazon Locsin is Dr. Julius Drilon. So, Eric, portion lang sa palayag ni Congressman Greg Desataya. So, hopefully, mapadasig ini ma-reconcile kung pilagin ang obligasyon sa PhilHealth sa bahin sa Corazon Locsin para ti mabulig man ini, makabulig man sa operation nga ginakinanglan karon sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang kaaksyon nyo, aksyon at hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon! More information, mga balita sa City Hall kag sa Kapitolyo Provincial. More update. Pantayan na karon sa Action Firing Line. May hapon nila kay Nunoy Manggubat kag kay Nunoy Gimapang, no? Monitor sa aton si Nunoy Manggubat dala sa kapihan sa Sanre Kape sa Rosario Heights. Namati si Susan Saldoa puwerte ko no katunog sa sining monitor da. Tapos sila ni Toto Rodi Manoghilot siling ni Nunoy Manggubat. May hapon na sa inyo Romo Pasaporte alias Kalbo ka monitor man. Si Lodi Kagawad Peter Maymay Noble Hara Manoa kag si Nonoy Gimapa. Nakabalik ang Diyos Repartatunan when we come back. Dugang nga tatabag sa Aksyon Balita. Pagkatapos lang sa ato sila importante dugang nga mga pahibalaw.
kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene. Size 2. Ang oras ginadulong sa inyo sang Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Wala kita panahon sa ato sa pagpalagat Action Report Afternoon Edition Biyernes. Na presentation magkatakop ini temporaryo, magabalik ini buwas. Same time, same station. Ato sa patrol na unit report in action na palagad karong hapon Action Art tayo hupon. Action Edin Aboso. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera. With IT expert Sir L. Ray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Ciudad Sangbago. Si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñola. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovaya. Kita na ikatakaroon sa Action Light Patrol alas 10. Tugto alas 11. Ako naman si Action Eric Magbarog. Disiling salamat gid sa inyo papabati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila